pagbabalik sa Roscoe. Ang pag-uusapan natin yung tinatawag na commission matrix or percentage kung ikaw ay maglo-load. Ganito po, bago tayo mag-load, dapat sasali muna tayo. At pag sumali ka, siyempre may tinatawag na membership. At sa mga nanonood po ngayon, payag po ba kayo? Ang negosyo may puhunan. Ha? O payag naman pala kayo? Kung payag pala kayo, ang gagawin natin, alamin natin kung saan investment tayo pwedeng pumasok. Magsisimula tayo dun sa pinakamaliit. Sa road mana po, magsisimula tayo sa halagang 200 pesos. Ang tawag sa kanya, retailer. Yan yung friendly na nakakausap nyo dun sa tindahan. Ang susunod na tinatawag na investment o yung sasali ka para maging member, ang tawag ay dealer. At ang nilabas niyang pera ay 3998. Ang kasunod po niyan, na pwede ka, ikaw naman ay meron puhunan, why not maging investor ka? Kasi dito sa dalawang sinabi ko, membership po yan. Pag membership, maliit lang ang puhunan na ilalabas mo. Muli, retailer at purihan, 200, 3998 kung dealer, at kung investor ka naman, i-lock-in mo na yung isang lugar. Pag sinabing lock-in, exclusive, iyo yung buong municipality or city sa halagang 250,000. Wow, ang liit. Bakit? Kasi kumuha ka ngayon ng franchise na tinatawag na Palawan, 1 milyon. Ang matindi, hindi exclusive. Hati-hati pa kayo. Pero kung gusto mo talaga, isang magandang investment, kunin mo yung tinatawag na top of the line. Pag sinabing top of the line, parang kotse yan. Yun yung pinakamaganda. O, kung bagay isang magsalita, high-end, pinakadulo. Ibig sabihin, kunin mo yung 1.5 million. Ang kinuha mong babayaran dyan, provincial status. At pag provincial status, exclusive, iyo ang buong probinsya. Ngayon, balik tayo. Pag ikaw ngayon, retailer, sa halagang 200, may kita ka ngayon sa halagang yun. Alam mo, nagpa-load si user. Nagpa-load siya ng 100 pesos. Yan. 100 pesos na regular. At tanong, magkano ang kita ni retailer? Si retailer ngayon, dahil 3%, automatic, may kita siyang 3 pesos. Yan. Then, may tinatawag tayong universally accepted na add-on. Ano yung add-on? Yung add-on, yan yung dagdag na 3 pesos sa bawat regular load. Halimbawa, nagpa-load ka ngayon ng 10 pesos. Ang babayaran mo hindi 10, 30. Nagpa-load ka ng 20, hindi 20 babayaran mo, 23. Yun yung add-on. Kaya, kung nagpa-load ng 100, 3 pesos ka agad ang kita mo dun sa commission na 3% at may add-on na 3 pesos. Magkano na lahat? 6 pesos ang kinita ng retailer. Then, maglo-load na naman. Si dealer naman, papunta roon sa tinatawag na user. Meron siyang 450. Then, add-on na 3. Magkano? 750. Dito naman sa municipality, 5%, may kita siyang 5 pesos. Doon sa 100, 5%. At add-on na 3 pesos. 8 pesos. Kaya dito, habang lumalaki yung nilabas mong pera, syempre, lalaki rin yung kita mo. At ang pinakamaganda ito, once na nag-load si provincial status sa end user, may 6 pesos siya sa 100. Then, may add-on ulit na 3 pesos. Magkano na? 9 pesos. Kaya makikita nyo, habang lumalaki yung investment mo, lumalaki ang kita mo. Pero, tandaan natin, ang usapan dito, exclusiveness. Bakit? Kasi dito, ang bentahan ng loan, hindi 100 pesos. Pinakita ko lang kung paano epekto nun kung malaki percentage. Ang bentahan ko rito, wholesale. Pag sinabi pa wholesale, tingi? No. Kasi, pag nagbenta si dealer sa retailer, karaniwan dyan, bumibenta siya ng bawat isang retailer, 1,000 pesos. Sa 1,000 pesos,
may kita agad si dealer na magkano kung wholesale? Meron siya agad 15 pesos. Then, kung 15 pesos ang kita niya, ilang retailer ang pwede niyang makuha doon sa package na 3998? 50 pieces na retailer. Magkano ngayon yun? 15 pesos times 50 pesos, magkano? 750 pesos ang kita niya sa package na 3998 kung 50 yung retailer niya. Malaki ba? Ang laki. Ngayon, 3998 lang. Tanong, si municipal naman, dahil wholesale siya magbenta, hindi siya nagbebenta ng 1,000. Ang usapan dyan, kung, pakinggan natin, kung bumebenta ng 1,000 per retailer si dealer, di mo multiply mo lang ng 50, tama? Ang isang dealer, magkano yung tinatawag na load niya? 50,000 per day. Malaki ba? Malaki. Ngayon, kung may 50,000 na load, si dealer at kumikita ng 750 pesos doon dahil 1.5% siya, gano'n naman kalaki ngayon si municipal. Take note, buong municipal ang kuha niya. At pag buong municipal, tandaan nyo, ang isang municipal pwedeng maglaro ng 20 to 30 barangay. Nag-gets nyo? Kung sa barangay pa lang, 20 na or 30 yung pwedeng barangay, eh bawat barangay, ilan ang dealer? Nai-imagine nyo yun? Kaya dito pala, kung bawat barangay, barangay na, may 10 dealer. 10 dealer times 20 barangay ilan? O di, nandito tayo. 20 barangay times 10 dealer, ilan na yan? 200 na dealers. Ngayon, kung ang 200 dealers merong bentang 50,000 sa isang araw, magkano na yan? Tingnan mo, 50,000 times 200 dealers. Di, 2 times 5, magkano? 10. Ilan yung 0? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 million. Doon pa lang sa municipal. Pero ang gagawin natin, yung conservative estimate. Kasi ito na yung magiging full potential ng municipal at city. Ganun kagandang business. O, gawin na lang natin 1 billion. Bakit? Kasi hindi siya nakakahit ng 50,000. Ang kaya niya lang 10,000. O kung 10,000 yun, imumultiply mo ulit 10,000 times 200. Kaya magiging potential income niya, 1 million. Magkano yung percentage niya? Pag niloadan niya ngayon, si dealer, 0.5%. 0.5%. Kwentahin natin ngayon. Ang gagawin mo lang, kunin nyo yung cellphone. Kagaya na yun, may cellphone. Para hindi tayo magkamali. Sabayan nyo po ako kapag nanonood kayo para hindi natin alam. Baka ako ang mali o ikaw naman yung tama. Punta ka rito, ikaw ang mag-speaker. Ganun lang na simple yun. Ngayon, kwentahin natin. Sabi sa calculator, 1 million times 0.5%, 0.5%, 5,000. Ibig sabihin pala, sa 1 million na sales, doon sa 100 dealer o 200 dealer, meron kang kita 5,000 pesos per day. Ang ganda ba ng business? Sobrang ganda. Kaya, kung meron ka ngayon na dealer doon sa isang municipal na ang bilang nila 200. Pagkatapos, naglo-load na lang, sabihin na natin, 10,000, hindi na 50,000. 1 million na yun. Kaya sa 1 million times 0.5%, 5,000. Ang tanong na malupit ito, nag-invest
invest ka ng 1.5 billion, magkano naman kaya ang kita ni Provincial Estadis? Diba? Magkano ngayon yung magiging kita? Ito lang yung magiging kita. Halimbawa, hindi na 1 million yung loan. Kasi nga, sa isang provincial, ito naman sa isang provincial, meron tumatakbong 20 to 25 municipality or city combined. Magkasama na sila. Ngayon, kung meron lang kahit 10 na lang, hindi na 20, na naglo-load per day ng municipal ng 1 million, 10 times 1 million, ilan? 10 million. Magkano yung kita ni provincial sa municipal? Tandaan mo, ang dapat mo lang load dahil si municipal. Kasi meron tinatawag na hierarchy. Meron yung tagging. Ibang topic yun. Taking for consideration, 10 million yung load. Bakit 10 million? Bawat isang municipal, 1 million. E 10 na yung municipal mo. Di 10 million. Magkano ngayon ang kwenta? 10 million times 1%. Magkano? Kwentahin na naman natin. Pag kinuwenta mo yan, sabayan nyo na naman ako. Ito yung aming cellphone. Dahil may calculator naman yan. Gagawin lang natin ganito kasimple. 10 million times 1%. 100,000. Ganun katindi. Kaya, tama ba? Ulitin natin. Baka mali. 10 million times 1% equals 100,000. Napakaganda. Ibig sabihin, ang provincial status pala kaya na kumita ng 100,000 per day kung ang kanya mga nasasakupan na mga municipality, dealer, retailer ay bebentahan si end user. Magkano ang kita? Sa 10 million na 1%, ang isang provincial status ay pwede kumita ng 100,000. Ngayon, gabi na naman namin tinatawag na conservative. Kung 5 million ang load per day, okay na ba yung tinatawag ng 50,000 na kita per day? Okay na okay. Kaya dito, maiintindihan natin gaano kaganda yung loading business. Kaya kung ikaw ay nag-iisip na magandang negosyo, kunin mo yung top of the line. Provincial. Pero sa ngayon, unfortunately, halos lahat nakuha na. Kaya tumutok na lang tayo sa municipal. Ang tanong ito, gaano maganda na may municipal, dealer at retailer para sa end user? Kasi pag nakompleto natin may retailer, may dealer, may municipal, bawat munisipyo, at may provincial, bawat mga provincia, ibig sabihin nun, makikita yung visibility ni load mana. At pag nakita yung visibility, makikita ngayon yung laki ng earnings. Kasi napakarami na pwede nang kunan ng load sa inyong lugar. Sa ngayon, tinatapos ko po, ano ba ang simple ng firma metrics depende sa kakayahan mong maging investor. Muli, ulitin nyo lang yung aming video para mas madali nyo maintindihan. Tandaan, lahat ng sinabi kong to ang magiging end recipient ay yung tinatawag na status. At the end of the day, lahat ng mga minuhang dealer ng mga networker at nag-invite, sino makikinabang? Si status. At dito, ang may pinakamalaking pakinabang sino? Si provincial. Kasi yung kita ni municipal, pupunta sa kanya. Yung kita ni dealer, pupunta sa provincial. Yung kita ni retailer, pupunta sa provincial status. Bakit? Yan yung tinatawag na imbudo effect. Lahat ang bagsak, ayan yung imbudo, pupunta yan sa provincial status.
Kaya dito, sana naintindihan nyo ano ang pinakamagandang investment na pwede mong kunin sa halaga na kaya mo. 200 ba? 3998 ba? 250,000 ba? Or 1.5 million? Muli, mapabalik sa susunod na video at tutorial. Augusto yung one po. Oops! Teka lang nga pala, bakit ko ginagawa itong video to? Siyempre, kaya ko ginagawa ito para proteksyonan kayo. Maganda kasi, sumama ka sa taong marunong. Maraming nag-focus ngayon. Hindi mo sigurado kung talagang Tagalog mana sila. Ngayon, para sure yung business mo, sumama ka sa Certified Company Speaker. Bakit? Sapat ako na makapagturo sa'yo dahil malaki na ang grupo ko. At sa grupo kong yun, yung mga kasama ko po at Certified Business Partner na kaya lang i-guide sa business na ito para lumaki siya kasama namin. Kasama po namin dyan si Sir Ojalik Van. Then kasama ko rin ang aking business partner na si Sir Norman Credo. At kasama ko rin ang kanyang kapatid na si Sir Ricardo Credo. Sila po ang mga business partner na makakita nyong kasama ko. Kaya huwag na kayong mag-alala. The moment na makita mo, tama, ikaw ang kinakausap ko. The moment makita mo yung mga post nila, samahan mo sila. Kasi certified business partner ko sila. At siyempre, hindi ko kakalimutan yung aking panganay na anak, si Ma'am Jilin Higban. Si Jilin Higban na may profile din na gano'n, samahan nyo rin po siya once na makita nyo ang kanyang post about sa aking video. Tandaan, ini-invite ko po kayo sa isang business na walang sakit sa ulo. Tama, walang sakit sa ulo kung ang sasamahan mo ay yung kaya kang turuan sa business na ito. Oops! Tandaan, ikaw